1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hi mga Lodi Cakes ko! Welcome back to my channel. So for today's video, tutorial ang ating video ngayon. So, ang video tatalakayin natin kung paano magkakaroon ng background sa inyong likod. So, bago tayo mag-start ay magsi-shoutout muna. So, shout out sa iyo, Rice Allegro Vlog. Shout out sa iyo. Thank you for shoutout at sa pagsabi mo ng thanks for sharing. Thank you. So, ang next shout out sa iyo, taga Japan Studio. Shout out sa iyo. At the last one, shout out sa iyo, Rain D. Rivera. Thank you for shoutout. At sa mga gustong magpa-shoutout guys, comment down below lang at isa-shoutout ko kayo sa next vlog o next tutorial ko. So, guys, dapat para magkaroon ng inyong background na iba't ibang design, dapat kulay green. So, nung lumipat kami dito, kaya ganyan, may green. So, ganyan na talaga siya. Kaya, streams right. Kaya, yan, napapalitan ko siya sa KineMaster app. Diyan po ako nag-e-edit ng aking vlog. So, let's start guys. Mga Lodi Cakes. Few moments later. So, mga Lodi Cakes ko, dito ako nag-e-edit ng aking vlog. So, papakita ko sa inyo kung paano ko, guys. So, mga Lodi Cakes, sana nagustuhan nyo ang tutorial na to. At sa mga bagong nanonood, welcome sa aking channel. Don't forget to subscribe, like, share, and click the notification bell para update kayo sa mga susunod na video. So, bye-bye mga Lodi Cakes!